guys, welcome to my channel again and belated Merry Christmas. Mag-unboxing pala tayo ngayon ng gift ko na galing sa kay Janice. Ito siya. Yung binigay niya sa akin yung pang winter. Ayan siya. Taran! Oh wow. Galing siya guys sa Busini. Ayan. Wait lang. I-try ko siyang sukatin nga. Ito na siya guys. Buti yung pinili niya sa akin, extra small. Ayan siya. Busini. Pang winter siya. Kaya thank you so much for watching. I hope you enjoy and welcome to my channel again. Bye-bye! Ito na siya. Fold natin.